Bingi po, kambela po din ikatamukan sa rin kapag nasan kaniting misa, pakiabeta na po din makatuking intentions. Tingka pasalamatan na po din makatuki, kambela rin karerang pamilya, the Sister Milagros David, Sister Aurora San Luis, Mr. and Mrs. Jose San Luis, Mr. and Mrs. Emerson Napus, Sister Teresita Perez, Sister Edna Sumang, Sister Asuncion Quintena, Mr. and Mrs. Manny Vergara, Sister Galing Bulaon, Mr. and Mrs. Hil Aquino, Mr. and Mrs. Jaime Dizon, Sister Sally Maliwat, Mr. and Mrs. Amado Tongkap, Sister Manu Dizon, Mr. and Mrs. Jesus Sun. Ate Muri, para kingalanang kapaynawan ng kalagwada rin Angelo at Carmelita. Kinagilingit pa, kuning anak, kuning Banal Espiritu, ang grasya ni ginutamang Yesu Kristo, ang dugo na ng Diyos, ating pamakyagong ng Banal Espiritu, magtabay kay haingan, maya pa bengi kay hay po, tingin niya pantawita ng pamag-istasyon, karikatang barangays, mas mabuhay dyan din pero malisangan yan dito. Dari mga tabasan. Sukat po na aking pasalamat. Tinapugin, nasad-sad tayo retin. Kaya pala 5 araw ng Biyernes. Nyakin po tutukin galing na doon yung Biyernes. Pampituloy ka. May parokya na Seasons of Doctors. At baka ta, abebe tayong matampangapag masisiniti. May natalapat sisya din kasalanan tamo. At manyad tamong tawad at pangaludu king akong din. Ikaw mililigtas, kaning kalulong manalig keta, Ginoo pakalulong. Ikaw anak ng Diyos, sa may tubulan, bandi bulalag, kaligayang dapat Kristo pakalulong. Ikaw kaya kaming sikanan, santungan at talapagligtas, Ginoo pakalulong. In Diyos, sa lubos na upaya, pakaluluwa na katamo, at king panga patawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king die, mananganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, ipagkadubusan na kaya kaming kapatawaran mo, at iligtas mo kami king pangaalipan, king kasalanan. Itiagan mi, king kapamilatan ni Ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibit magari kang bemo, kaning Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king agamanga.
Propeta Jeremias. Di sabla daramdaman ko lang bumulong. Makapadurog kay katamo, ing makapanglabot. Isumbong tayo ka rin at king kayo pa yan. Agyang ding matalik kong kakaluguran, paninayan ga, ing kakong pangabaksa. Nga sasabi, marahil ako ang malinlang. Kanito arakap tayo at apagbenggansan. Dapat ikaginoo at tsuko sipin ko. Masikan ka ang pong mayupaya at detang ka kung maglupig, mga walo, mga pakarinelang alanganra. Uling na malyaring magtagumpay, na makalimuan kapilanman, inkarelang kamaringayan. Dapat mayupayang Ginoo, king alang pamangabiran, taong makatuliran, kaya kalang panyubukan. Balo nga rin at yung karing pusura at kaisipan. Pagurin mong akit ko in pamagbenggansa mo, karing kalaban ko. Uling karing gamad mo, karing ko binili, ignasa ko. Pagkantaye ing Ginoo, puriyanye ing Ginoo. Liligtas na la ring magidipig, king upayada ring taong emayab. Ing amano ng Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ibuklat mo rin matami king katutuan, diklit keka. Ginoo, ibulat mo rin matami, ang katutuan ni Kilketo. Kaliguran da ko, o Ginoo. Ika ing kakong magdepensa. Kako ing Ginoo, antiyang batong maragul, ae mauubol. Antiyang pader ang matibe, ababye kaligtasan. Ginoo, ibulat mo rin matami, ang katutuan ni Kilketo. Ingka kong Diyos, batuyawan matibe ang magdepensa kako, at antiyang kalasag ko. Puriyan nga ang Ginoo, nga akong kukulisap, at miligtas ko, karing sablang kalaban. Ginoo, ibulat mo rin matami, ang katutuan ni Kilketo. Makagapos ko karing tayong kamatayan. Tatangin ako, ning masalusong agos ning kasiran. Miras ko kimbingit ning kamatayan, at yun ako, king oras ning kawakasan. Ginoo, ibulat mo rin matami, ang katutuan ni Kilketo. Kaniting ipit kong kabilyan, Ginoo, yung kana kong inaus. King templo na, kakong bosis, dimdam na. Kakong singsing, miras, king panandam na. Ginoo, ibulat mo rin matami, ang katutuan ni Kilketo. Diyos, Kristo yung sasalbot bini. Din sablang lalapit kayo, miyelo, manggaman kingalanangga.
Lumantabi kayo. Pamamasa king may pabalita pangkang sanwan. Hipanaw na ito, pasibay lang dinampot batu rin hudyo baling basibasan. Niya sinabi na kareda, te pakita ng da kayong dakala mayat adapat, iba't tingin pa. Isano kreatin sangkan, ning pamamasibasyo ka na ako. Peki ba't da, babasibasan na ka, euli na ning mayat mong dapat, na euli na ning pamaglapas tanganan mo king Diyos. Huling magbansag kang Diyos, kapang metong kamong tao. Hindi ba si Jesus karela? Wali makasulat king kaya kayong kasulat, king kaya kayong kautusan. Sinabi ko, Diyos kayo. Nung sana na Diyos, di kautusan, di taong din namin Diyos, king amano na, magyaring payalyaning kasulatan. Pinili na ako ng ipa at tinugod kaya tiking niya ko. Maka namin nasabi ka na akong iniingat talapas sa ngalan kay Diyos. Kuling sinabi kong ako, inganak ng Diyos. Nung ekula daraktan, ding parapat ng ipa ko, kay sukat maniwala ka na ako. Nung daraktan ko lang, adyang kay maniwala ka na ako. Karin mo mang dapat ko, sukat kayong maniwala. Ban abaluyo at intindihan, king ingin pa at suka na ako, at ako at ko kaya. At pasibay ng pehikwanan at pasibay ng pehikwanan at pasibay rin pehikwanan dakpan ni Jesus dapat ikwanan na nga Pangilagan. Pasibayang minta Jesus, king kasumagit na ning ilog ning Jordan, king lugar ng nuya binunang memilyag iwan. May natilya ka rin, at dakalang tao rin minta kang Jesus, nara, tanayang depat na milagro iwan, dapat tutisab ng bagay sinabi na tungkol king taong iti. At dakada rin taong may niwala kang Jesus ka rin. Ing mayat ng balita ni kakatamong kaligtasan. Mayat pa dingi pong pasibayo. Natutupin electric pa sa aking masala. Kote ko dara akakito rin mistiso ko. Nabi ko ka rin mula to. Mula la ito. Ating ko pa pong sasabi kaya kayo, adyang inyong kingadoy di ka rin nakalo. Salambat ko na yung kayabe. Makakapag-magic ko. Makakapag-magic. Maniwala kayong makakapag-magic ko? Kung bilaran dito. Eko naman din na yudo. Bisa akong ginakong sample. Kaya na akong ma-check. Agyo kong mawala kin. Kahit na kailangan pa akong mawala kin. Kailangan maminto ko ka na ako. So ngayon kung may minto alayang effective na akong magic. Din, maminto kayo. Sa nasabihan ko dapat gawin niyo baka nito magkatuto yung magic ko na. Already na. Already. Masa mawala kin. Abracadabra, 1, 2, 3. Magtiyak kayo! Ito ang lift na. Wala yung effective na This is me. Sige, nung kaya ka niyan, ikay ang ilaw wala ka kayo. Ikay naman yung mawala. Bago maniwala ang giro kong mawala ka. That's correct. Buli nga kayo, mana kong mawala. Sige na. Abracadabra, 1, 2, 3. Mawala kayo. Magaling kayo. Ipot na ako kini. Alam na kapag magic ko, ang giro kong mawala. Kota kung makanya natin yung sabihin ng itong tao. Agad kang maniwala.
Kasi sinabi na yung meto nga tayo, ano mang sinabi na dapat patutuanan para maniwala ka. Kasi na yung patutuanan, magloko yun. Kasi makapantong prueba, mangbola yan mo. Hindi mo, tapabolan na kayo mo. Kasi nga akong makapag-magic na. Pero magic yan naman Pino. Makanyikira kang ibang hinungin niya, diyan nga pong Ginoo, kasi sabi nga, anak na yung Diyos, yung ipa, at yung kaya, siya at yung ipa. Ngaring ngaliwang tao, buli rin basi-basan, o yung napastanganan na ka ng Diyos, babansagan ng Diyos yung sarili na, makipangtiyak yung Diyos. Pero yung nga pong Ginoo, hindi niya man dalapastanganan ng Diyos. O yung balo mo, yung Ginoo, yung piling Diyos ang ikatawan tao. At kining ipangilid ka mo ngayon, sabihan na, magyang ipamaniwala ka na ako, maniwala kayo mga karen dapat ko. Karen dapat, at parapat, ningid pa ka na ako. At para kaya katampo rin, patunay na Jesus, yan mo, ordinaryong taong kalupat ang ngunit. Diyos yung tudo, yapin na rin gawa, nagata kong mayaliwang milagro. Direng, lumpo makalakad, ren keto nga dilinis la. Ren bulag mana itang ren mete pati mete susubihan niya kalupan ng Lazaro. Irenig ko para kay katamo ilang sasabihan nga kung ginong patune intunepin anak na ng Diyos. Pero nanapin Agyan nga nung sabi, di mong preba kayong taong isang maniwala, kaya pa rin maniwala. Pero para kaya tamo, rin tayo walang tamong tutupin ni Jesus. Tututuya kaya sinabi na, anak na yung Diyos. Pero reta kung mas matinding patutukin tunay ng anak ng Diyos, ano pong makapako na yung krus? Ano pong makapako na yung krus? At yung metong karetang at saka rin sundalo siya. Kanyang may dako may meeting akong Ginoo nga namig salita tutunebin ika man ing anak ng Diyos. O ta sabi na ito, itang sundalos, siguro yung sundalos kaya panda na rin ikit ng torture da, kaya lang criminal ka rin. For the first time, kanya paminakit kakaibang peteta. Bakit? Okay na kan po ang papatenda na mamamanagkas mo. Po ang papatenda na kasi mga tsura nga maning dulwal kaya nasibok na rin mismong papatenda. Karin kinkalbali. At yan kaya katamo po kita mo isong apa na sakit na katamo manong ang dulwal kaya nasibok tamo agantang mamablas, agantang magiganti. At yung kahit gamitan tala pa rin ng alawang platforms kayong social media bangtang makayablas. Kaya mga tsurang smoke. Pero nga pong Ginoo, nga pinasabi na sundalos, tunay din, ikay ng anak ng Diyos. Kasi yung daking katakot na ng Vienna, alayang ikit na namang magtsurang sinabi na. Doon ikit na namakalan ng pagyang mata na ng hapong bilumaksalita na kinmit mong amo lugod. Damino pala pang mamasus kaya ka rin. At nahanap ang salita ng hapong bilumaksalita. Ipa, patawaran mo lang, kaya rabalin daratanda. Kita mo po, patsi, apa na sakit na katamo, diyang itamang salita, akin may kayo mo ito, umayo, kanyo na ano. Kaya nga pong Ginoo, hindi natin kayo niya, tutupin, di kayo anak ng Diyos. Ang dating katataw yan, inlugod ni nga pong Ginoo, may yakit at dito. Kataliwa mo yung para kaya katang patunay yung anak ng Diyos. Itang ang daking kamatay lugod in pepakit na in peranas na kaling sa mga Diyos. Narita mo naman pangasugli ng kadungat mo silang biyang media. O hindi, anak pang milyaring makanya na media Hindot bigla-bigla tinadakat niya mo after 3 days. Kini Lazaro niyang subliyang ni Lazaro, singa pong Ginoo at sinabi na, Lazaro, lumol ka. Hindi, bigla namin ang living ka, karin, di panda ka rin king pansyon, after 3 days, mawawala yun.
At ito, akakarungod na niya mo rin alagad na. Ayan, magbiyaya. At pinipin po yung teka, matinding pamagpakilala ng ingapong Ginoo na tunay yung Diyos yan. Niya, kita mo po yung Kristiyano, yung Katoliko, yung dadalang tamang kapanibalan niya. Ingapong Ginoo nga tamo, He is the way, the truth, and the life. Kapamilya ka na, nasuntungan tayong tunay kaligtasan ng biyeta mo. Kung ini, nanong hamon na kaya katamo nini, kita mo rin mga ninyo, nung mga naling apong Ginoo, nung gamit ang sinabi na tungkol kay Serena, kaya tunayan natin, kami dapat mo. Kita mo rin po, hamon kaya katamo, ing patunayan tayo, ing bansag kaya katamo. Kaya kung may binyag tamo, kita mo rin mismo, di bansagan tamong anak na ng Diyos. E pumakanyan, mari, king binyag tamo, di bilang tamo, king pamilya ni Diyos na tamo, inampun na kata ni Diyos ang ting anak na. Niya sabihin mo kay siping mo, anak na ka ng Diyos. Imagine, anak na. Nung pakanam naman may puita, anak na ka ng Diyos. Hindi ko ba nang saan pagmaragod yung anak na kang BBM. Burimita. Anak na kang Duterte. Burimita. O kaya, anak na ka Henry C. Merhan kayo rin. Pero para anak na ka ng Diyos, o hindi mas nang mimikit pa kanina. At kanyaman mayaos anak na kata ng Diyos, pero impong makanyang titulo, maragulyahanon kay katanya. Sukat patunayan tamo, ipakit tamo, intunay ting anak na kata ng Diyos. Ano itang magmilagro tamo? Ano itang maglakad tamo kayong bago ng ganun? Ano itang maglilibas tamo makakabang kalit? Nangyayat na ng Diyos, mayakit yung kabanalan kaya katamo, king kayapan, ganaka, lugod, pamamatawad, pamagmalasakit, pamagmasagal tamo. Kasi, makanantang mayaw sa anak ng Diyos, kaya ba't kita mo mong nandiling palapat eh? Maski din mo, amunan mong pate, gulo, war freak ka. Yan yung baro tamong Diyos. Diyos na yung kapayapan. At makananan mong sabihin mong anak ka ng Diyos, pero may kabihasang mamatawan. Inikapaliwalan tamo king Diyos. Mula king lunos at pamamatawad kaya katamo. At kaya kung may nalabasa na pamaniba tamo, nasasabi ko palagi, sasawang mamatawad, natanggap, at yung makatampilang beses tamong nikakasala, at pabalik-balik, manyag tawad kayo. Niya, nung Diyos tampo makanya niya, at anak nakatawad. Sukat o yan, ting mayakit, ting pamigye-gye, tamo. Nyapin po po tang kain, makabagay, anak na katayos, kaya ba't mapamuray ka? Mapangabuso kang kaparang tao. At inipin ko nga lumay pagkalakanak kaya katamo. Ining manyaman na titulong bibigay kaya katamo. Iting grasang dinake ng Diyos kaya katamo. Hindi bilang nakatamo, anak na. Tuturing nakatamo, anak na. At bilang anak ng anak, sa kapagmana, hindi alam amba. Kaya nga mo na po nini, o niya, dapat i-give tamo, like father, like son, like father, like daughter. Kaya nga sa inyo, yan ang mga tamang inipataking balwa, perfectuya, bisan banal niya, papamatawad siya. So, pati tamang tutuloy ng anak,
makanyantang naman banal at mapaglunos. Amen? Amen. Kalakatan na pumi, at kaya katalang yatating akong Ginoo, ang itlulugod at ganapake katamo, dinakin at kaya katamo, in kadyosa na binilang na katamo, ginagong kimbalan ng pamilya. Katamang makibat ngayon, ikingbalang kaya katang kayadwanan, Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, likil, kepa. Para ka rin manimuna king Santa Iglesia, alalasanang patanat, mititimid, hinging Diyos makamalya dapot, marayo nuni at sumismo busal tamo. Ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin manimuna, karing gobyerno, mabilo gayato, era sana kakaliwan, hinging sablang bagay gagawan tamo, sagrado o sekular, ating espiritual at ulinita alangangang kararasan, ipanalangin tating Ginoo. Para ka rin sablang masusi kaniting Kwaresma, mika lalulasan ang maragul akamalayan king kaburianing Diyos kay katamo, ipanalangin taking Ginoo. Para kay katamong inampunang anak ni palabunga na sana ing kasalpantayanan tamo kayo, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni puwadwan tamong sarili tang kapagnasan. Iba, tingating ketasan, tinggande, at hanggang ini, buling tanggapan, ting anak mo, ang tingkalelang talapang ngabus, ang ikatawan tao. Ikami sana parating niyang papasyag, ang tingke kaming ari at talapagligtas. Huling mabibiyat magari, manggaman, king alamangga. Amen. Ito po mag-offer. Makasadyang mag-open, talakad ng
pagapyara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Ko'y pamimigalang din ay nadaraon ni tingkay ang altar sa pandakesan ng magkamit alangang kaligtasan. Kaya damikin kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Ang ginum ang tabi kaya kayo, itasula rin puso niyo. Pasalamatan tayong ginum at Diyos naman. Tunay pin, karapat dapat ang matulid. Ing pasalamatan lamang paratit tumang karino ipa, Diyos kingalangang galubos may ipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Ing pamaylasan ng kaya mga anak, ninyasika ng paraypasyag ng meto yato, ing pamangabos karisagla. Harapan ng kaya ng kamalan, kulang na rin naman ng iapsel, kaya king dila, para king lugod mong mayupaya, may yakit kapamilatan, kaya may yakit kapamilatan ng krus. King krus, libulalag, ing kapatawaran ka rin tao. King krus, migtagumpeya, ing Kristong pinakura. Kulinita kang belisag ng koro, ring anghel ka rin banwa. Daralit min kaya kang ligaya ng tukna, naming gabye, kapuriyan kaya ka. Ikapiling banaloy pa, ikaw, ang sibo ng sablang kabanalan. Kulimitay panigapumi, itugtog ng Espiritu mo, pinagpipit ang mundo, pwedeng ayon ni, ban pabalalaman at parate kami gaman ng katawa ng pangdaya, ng ginumi Yesu Kristo. At tatandaan ni pa, kanitang beng may pagtaksilan niya, at ba'y nakusan luginaw ng bilang pamaylasan pong kamakayana, kinwaning tinapit, kaya pasalamatan ako at pinuli. Piraso ni, at dinwang iti ka rin disipulo ng anak. Kuling iti kayo nga, at mangan kayo kaniti. Kuling iting katawan ko, amidawon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay balingapunan kinwaning karis, pasbay pe pasalamatan naka at pinuri. Dilwang iti ka rin disipulo ng anak. Kung iti kayo nga at minum kayo kaniti, lingiti yung kalis ning daya ko. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Kami bubuo para kayo at para ka rin sa blang tao, ban kanita may patawaran na rin kasalanan. Dataniti, ing pamigaga na kayo, anak ko. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Inyang gabi na kami o mapamakadulungin pa, ing kamatay ng panipangasubi ng bebye, daram niya kaya kay ting tinapin, hindi ting kalis, ting kaligtasan. Naiming pasalamatan kepa, ing pepanyarian mo kaming matampang talakadarapan mo sumuyo kepa. Di kami nga sanang nisulusulu, ing katawan ng pondayan ng Kristo, tipunan na kaming antimong metong ning banal na Espiritu. Ganaman me, oy pa, king banal na kapulungan mo ang makalagana king meto yato. Bandi ganapya king lugod, kambi ng Francisco, ing papami, at di Florentino, ing obispumi, ding sablang pari ang pangdiakono, at ding sablang susuyo king banal ang kapulungan mo. Gana ka mula naman, ing kapatad ni, amin na napepaynawa king hibong kapanayan ing pangasuling niya. King pakalulu mo, idala mo la, di sablang mayang mo na dieket ang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kami nga, gawan mo kami nga ang karapat dapat, magkamit king diya ng angga. Bantang bening mo na Virgen Maria, indo rin Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na. Kambe rin tingwang apostol at di sablang banal, ami diya kalugod-lugod kekat. Kikekabang ding panahon, apo riyan ang pang-apaligay ang takasano, king kakamilatan ng Jesucristo, anak na. King kapamilatan ng kambenang pang kaya, kaguning banal Espiritu, sablang parangal ng pambigay kaya kao Diyos, ipanglubos mayipaya, manggaman, king alanganga. Hindi pa, patawaran na matamo, patawaran na naman iba't kayong puso tamo rin sablang may kasala kay matamo, at natamong manalangin. Malugod mong ipagkalubing kapayapaan king panawin mi, bangking kasupan ing kiyakang pakalulo, parati kang imikabos king sablang kasalanan, at biligtas ki sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kang bening maligayang kapanaligan, king panatan ng Jesucristo, kaya kaming tagapangapos.
O Ginoong Jesucristo, sinabi kami kay mga apostol, ing kapayapan na nakuha kay kayo, ing kapayapan po babiye po kay kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin ming kasalpantianin kaya ng banal na balayan. At pamayapan din po bilungan at pangking kabulian mo, ikaw mabibiyat magari manggaman king alangangga. Ing kapayapaan ng Ginoo tabi sana kapilanman kaya kayo. Ikakapatantangan po niya, masyatang yung nipupugayang kapayapaan. Kapayapaan, kaya na kapayapaan. Ning malagod at mga tamang Ginoong Kordero ng Diyos, minalakokin kasalanan ng yato, ng tamang kinbirana, kaniting banan ng komunyon.
Manalangin tamo. Oy, paning malagod, para timisa ng pagapal, ing pamaglingap na niting sakripisyo. Idayon na kaysa naking sablang kaligaligan, at sa upa na kaming makapakyagong, ing maligtas kay kami. Iti ganadon miking kakamilata ng Kristong ginumi. Buka ka mo po, kare mga 2 minutes and 5 hours announcement. Agyuyo pa? Ito ka marano? Ito pasalamatan tala rin sadya ka rin altar tamo kaniting tawitang istasyon pang barangay. Si Sister Milagros David, Sister Aurora San Luis, Mr. Miss Jose San Luis, Mr. Miss Emerson Lagos, Sister Teresita Perez, Sister Edna Sumang, Sister Asuncion Quintela, Mr. and Mrs. Manny Vergara, Sister Daling Gulawon, Mr. and Mrs. Latino, Mr. and Mrs. Jaime Bison, Sister Seni Maliwat, Mr. and Mrs. Armando Tungkab, Sister Madu Bison, at Mr. and Mrs. Jesus Sun. Ano ka tama kayo sa pinatibay niyo tama? Pagyan po ang coronation, baka yan yung venue tama. So, hindi natin coronation yun Kinita pag may coronation 10 September. Yes, thank you. Tsaka yung sound tama. Kasi sure na microphone yun. Thank you. Siyempre, thank you kay CPC na ng Barangay Santo Rosario, Sister Lizzie. Sitsad niya. Memorize ka. Sitsad niya, naglakad niyo. Pati Sister Kenny, may sila lago. Siyempre, tangali ba, Sister Robin Kenny. Bili mo rin alam mo, ilang dalawa. Ilang peka sinyo kay matamo kanini. Pero yung alam pang barangay, kaya na may gabse. Hindi, tanghaliwa pang anak, ikit ko, tinanakasit for 6, yung alam, biyernes, Hindi pang may kasadsad, kaya ang alam, dahil ang kinompleto na yung alam. Siyempre po, salamat, paling, kanta kay matamo, kaya direting, pwedeng, biyang-liwata mong parking, kahit mix-mix na lang, halo-halo na lang, halo-halo, so thank you very much, Siyempre, karit ang after servers tamo, bisa kayo ba na biyernes gawan tayo, Diyan yung Holy Week, diyan yung sipag na po rin after servers, kaya ini, may itong makabukod dito ang aseret, Dahil kung na-recom tamo, thank you. At siyempre yung Keratang Sokong, mag-cover ka rin Keratang livestream. Ating balang metong kaya kayo po, siyempre nung alang makyabe kini, kung sa mo rin nakakakakit, mas kita maganda ang mga bipong moment. Sa balapang tayo balang meto, deta po ka nung may desang kayo. Deta ka nung may bulsa pa sa bayan biskuit ang pong kayo. Ikaw ka lang po ito, matutut kayo yung kapag yung bulsa yung may ipas kayo pong dagis. Okay, ba't po kayong April 13, pinapong Domingo umpisa na yung Holy Week. Domingo din palaspas, ang pamaylasan ng Gilo, 5 o'clock in the morning, kami tipon, kita Puking Lagundi, covered court, kita Santo Niño subdivision. Kaya ba't po 5:30 a.m., magkasang tayong rito din pamendisyon ka rin palaspas. Kaya ba't na punita mag-prosesyon tamang papunta king Kasanggan. Pero tamo po ng highway. Ang highway tamo ka rin ang gulot-gulot ka rin sa King Lagundi, Santo Cristo, iba't pa yan. Alis siya tama nga takutan ka rin sa kalimtamo. At karas po Bisamba, isunduyan po king banal na misa, iting kaya selebrasyon. Kaya po nita, kaya nitang first schedule ito ng family misa para sa misa, itutok kipong misa at alas 8 na ning haba, kaya po 9:30, tapong last mass 5:30 in the afternoon. At yung nga pong misa, tilangan pa magbindisyon
palaspas. Ang magaganap, bayo misa. Eto after the Mass. Yan nung mitabi kayo, pero may kasimbahan, kaya pinapitan na silimbahan dyan ngayon ako. Pero buya pang papasbas, makiabi ko pugat ang first part ni next Mass. Maling ka rin niya po maganap in blessing of tongues. Eh, ba't po panagkat yung kasalukuyan po ating tamong Lenten exhibit kitang Old St. Benedict's Monastery. May inaugurate siya po ng din. So, pag-umpisa po ngayon yung gaking Domingo. At makabagal siya po from 6:30 in the morning hanggang 8 o'clock p.m. Mamasel kayo po oras ang kasanting. Matalino kayo makapangilabot. Pagkakaroon mo ng images, natin pong creative atmosphere kayo. Nakita tayo pong Old St. Benedict's Monastery or Convent. Nakita tayo po second floor. Ayan. Bali pa po itaas, St. Benedict. Mini po, tingnan naman St. Benedict's Garden. Karinya po ito. Okay. Diba? April 14, 15, and 16, ito pong Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo. Alas 4 po, ito pa pong may kapakumpisan, hindi ka pa pong mamumpisan, paklo po pong magpakumpisan. Diba po alas 5, yung banal na misa. Ngayon nung kiba ni misa, tipambi sa mga umpisan, yung po ang po yung Jonathan, available na pang magpakumpisan. April 15, kiba na po nitang misang Mati Santo, at 6:30 p.m. natin na pong prayer in the way of the saint, then kaya katamong youth. So, aliwan po rin youth, then Kenny, ang yan pong may youth niya rin. Jadi ito pong makinig. Sa tingin po yung pangating tase prayer. Pag tayo pa po trying, session na wait yun novena. Pero po yung prayer in the way of the saint. So, different experience ang kanyang pamangati. Okay? So, kanya pong Martes Santo, iba't ning Misa tang alas 5, tang 6:30 p.m. Iba't po April 16, Miyerkules Santo, iba't na po ning Misa tamo, tukiya po yung katang linggo. Okay? Yung linggo, yung pamagasan ng linggo. Iba't from April, o ito pong, yan pila po yung Paschal Triduum ini. April 17, ang Huwebes Santo, dapat na nang mamasang pasyon. Ang gaya pong Miyerkules Santo, yung pamamasang pasyon. Nabisa ko pong mamasa, ano pa matrom ito? Ikay nagit ang personal devotion yun dapat po kipisan ba niya rin kaya matang activities ka nito si Huwebes Santo. Napin po ang Huwebes Santo 3:30 p.m. Pamilipon King Gomez Residence, kita pong 2nd Street, Dakit Cordero. Kaya po alas 4, may reenactment of the Last Supper. And may pag-practice in reenactment of the Last Supper. Kita pong balera rin Gomez family. Kaya po mag-posisyon ng Cordero, papunta kayong Pisamban. Karas ka rin, alas 5 na po nila kanapuling misa, ng kauling apunan, ng napong dino, with pamalas bitis ka rin apostol. Kaya rin na po nila, yung pamagtanod king altar ng repositorio. Okay? At bisita iglesia. Kaya po April 18, Biyernes Santo, kasama na po ng repositorio, magmula na yung kamatang istasyon tang kapitangan din, alas 12. Iba tayo pa rin, kaya taking mismong Peka Sentro ng parokya tayo. Kaya po 4 o'clock p.m. ini pong April 18, yung Biyernes Santo, maganap po yung Veneration of the Cross. So kaya pong Biyernes Santo, wala na pong misa. Ing rito king Pisamban, Veneration of the Cross. Napota po paikiting mga nining seremonya, king Pisamban. Magaganap niya mo po yung once a year in every Good Friday. So, alas 4, munta ko po kayong isang banta mo, kaling tayo biyabe pag-celebrate in Veneration of the Cross. Then kung hanggang correction king, miras na po king Holy Hand. Tierra Santa. Once a year po, pating condonation ko rin.
Inchera Santa. Yan. Okay po, ito. Kibat na po ning Benay Santa Cruz, sunod niya po yung prosesyon, yung pamangutkot, yung Ginoo. Mga tayo pa rin yung bagyo na yung prosesyon yung pamangutkot, pamaglibig na. Okay po. At kibat po April 19, Sabado de Gloria, alapang seremony pang habak, tahimik mo, pangabingi, alas 7 ng Benny, umpisan tayo po yung Vigilya ng Pasko. Ini po yung Peka Climax ng Lenten Season. Kanya mag-focus yung pamanyalubong, king pangasubinang ng akong Ginoo. Narita pong 3 days rin tuki-tuki bilang para pinakang the holiest days in Vietnam ting Kristiyano. So, kanibing ini, kay April 19, Sabado de Gloria, sa labungan tayo ang Ginoo yung celebration, yung pangasubing ng Medyo. Nga magdala ko pong kandila yun. Po kasi ba kay Ganiti, ay tambingin ng Sabado de Gloria, o ding renew tayo ito yung kakatang baptismal vows. Pangabi niya tang anak na katang Diyos, baywan tamo'y tamo, tuloy na katang anak ng Diyos. Kaya tamo makayani, nakabilang, king demonyo. Hanggang sa taas. Okay, kaya ba't na punita, tado ko yan sa lubong. At ka rin niya po mapupupos inyo. Kitang sa lubong. Kinabukasan ko, Easter Sunday, regular Sunday Mass, 6:30 in the morning, 8 o'clock, 9:30, 5:30 p.m. So, ito po rin sa tama. Then, kung barangay, sa lala pa rin sa Pera King Laput. Muli mag-fiesta. Yan ang ako kung kanan, magkako king Easter Sunday. King Laput Fiesta. Okay? So, talakatan na po. Kabata rin ang siyenta mo. Muli yung ulitan ko. Sige po. Ginoo, magtabi kayo kayo. Pasabay ko pala, salamat kayong pamilyang son, kaniting kahit. Pagsabihin kay Apundong, kay itagawa ng coronation. Sa pinatay ganyan. Sige naman tabi kayo kayo. At bendisin na kayo ng Diyos. Sa labos may ipaya, ingin pa, ang puning anak, ang puning banal Espiritu. Ngayon kayo katanda pagmasusya, paligid tayong Diyos, kapamilatang diyang pamiblet diyan. Tamo. Salamat, King Lord. Salamat. Bring us to